sa 25 kilos. Thank you very much. Kasi po, marami talaga nasalanta dito sa purok namin at sa mga coastal areas at pati po sa mga bulubunduking areas namin. So, we're so glad na pumunta po kayo dito at maraming salamat po. Sana po marami kayong matulungan at God bless po sa inyong each family and good health po sa inyo lahat.